One, two, three. Hello guys, welcome back to my channel and you're watching the vlog. So, time check tayo. It's 3:10 AM. Alas 3 G's ng umaga. So, katatapos ko lang guys sa aking trabaho. I just only get inside my room. So, ganito ang sitwasyon ko tuwing Ramadan guys. Buong gabing walang tulog. Umaga na matapos ang trabaho. Ganito talaga ang buhay ng isang domestic helper dito sa Middle East. Mahirap, puyat, pagod, magugutom ka dahil sa dami ng trabaho. Mauna mo yung trabaho kaysa pagkain. Pero kailangan mong magpakatatag. Hindi ka pwedeng susuko. Kasi wala namang taong nagtulak sa iyo na mag-abroad. Wala namang tao na nagtulak sa akin na magpunta dito. I am working for the future. So, kailangan kong lumaban. Yes, pagod ako. Pero kailangan kong magsumikap para sa mga anak ko. Kahit na ngayon hindi nila naintindihan kung bakit ako nagpakalayo sa kanila. Mahirap ang buhay ng isang single mom. Sorry guys. Di lang talaga maiwasan. Maraming beses na akong gustong sumuko. Sabi ko sa sarili ko na ayaw ko na. Hindi ko na kaya. Pero sa bawat pag-ayaw ko, mas lalo kong nakikita na kailangan kong magtrabaho para sa mga anak ko. Masakit ang malayo sa iyong mga anak. Pero kailangan kasi walang trabaho sa Pinas. Hindi sapat ang kikitain sa Pinas. Mabibingi ka sa dami-dami ng utos, sa dami-dami ng trabaho. Pero ang nasa isip ko lagi ay pumunta ako dito para magtrabaho. Kaya sa bawat patak ng luha ko, lagi kong sinasabi sa Diyos, nabigyan niya lang ako ng lakas sa araw-araw para makayanan ko